Ngayon, ang pag-aaral natin ay probability. Simple probability lang muna. Okay? Dahil ito, para sa akin, ay isa sa mga pinakamahirap na subject sa math nung ako ay nasa high school. Pati na rin nung nasa college, medyo nahirapan po ako dito. Pero hindi naman po pala siya ganun kahirap kung naiintindihan lamang po natin kung paano isolve ang probability at paano natin ipoprocess ang problems in probability. So, sana po ay matulungan kayo ng lesson natin ito sa ngayon. So, let's start. Uh, Number 15, if a box contains 9 yellow, 5 black, and 14 green balls, find the probability of getting a green. Usually, ang probability is from 0 to 1. Ang 0, yung probability na yung parang imposibleng mangyari at kung siguradong sigurado kang mangyayari, 1 po ang probability. So, ang range ng probability is from 0 to 1. Ngayon, ang, ang formula po ng probability ay number of favorable outcomes over the number of possible outcomes. Ano po ba ang gusto mong outcome at ano pa ang posibleng outcome? Okay. Example, andito na. Sa example number 15, sa isang box meron ka daw 9 na yellow balls. So, andyan po, shampoo yan. 1, 2, 3, 4, 1. Okay, balik muna tayo. Bilangin natin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kasunod, meron kang 5 na black balls. So 1, 2, 3, 4, 5. Okay. At meron ka rin 14 na green balls. Okay. All in all, merong ilang bola sa loob ng isang box. 9 plus 5 is 14 plus 14 is equal to 28. So, ang total number of possible outcomes mo dito is equal to ang probability mo dito dahil ito ay number of possible outcomes over the number of possible outcomes, meron ka ditong 28. Dahil 28 ang bola mo na nasa loob ng isang box at kapag kumuha ka ng isang bola, lahat ng mga bolang ito ay may possibility of being picked. Okay. Ngayon, ang hinahanap mo dito, find the probability of getting a green. Green daw ang gusto mo makuha. So, ilang green ba na bola ang nasa loob? Merong 14 na bola sa loob, na green na ball sa loob. So, ang probability mo dito, number of possible outcomes mo, favorable outcomes mo is 14 at ang number of possible outcomes mo is 28. So, 14 over 28, pag ni-reduce mo ito further, i-divide mo ang numerator by 14 at denominator by 14 din, magkakaroon ka ng 1 half. Or this is simply 0.5. Okay, so the correct answer in this question is letter C. Okay, so isa po yan sa mga question. Pero may mga tanungan din po na ganito. Ah, ang hahanapin mo naman, what is the probability of, magpura muna tayo, what is the probability of not getting a green ball? Hindi green ang gusto mong makuha. Okay, so bilangan mo rin kung ilan ang hindi green. So meron ka ditong 9 na yellow, meron kang 4 na black, ayaw mo ng green. So, 9 plus 5 is equal to 14 over, again, the total possible outcomes which is 28. This is also equal to 1 half or 0.5. So, ganun po ang pagkuha ng probability. Okay, so kung sasabihin naman, itatanong naman sa iyo, what is the probability of getting a black? What is the probability of getting a black? So, ilan ba yung black na gusto mong makuha? 5. 5. Okay? So, pero ilan ulit ang total number of possible outcomes? 28. So, ang probability of getting a black is 5 over 28. So, that is for question number 15. Ito, may isang uri naman tayo ng probability na palagi ding nag-recur sa mga problems natin sa high school math, college math, at even sa licensure examinations. Kahit sa education man or sa engineering, lumalabas ito. Okay, so number 16, what is the probability of getting a sum of 11 in a single throw of a pair of dice? Is it A, 1/4, B, 1/2, C, 1/8, or letter D, 2/3? Okay, now, remember na kapag dalawang dice ang hinagis mo, ang total possible outcomes is 36.
ito yung tinatawag natin sample space because sample space is the total number of possible outcomes. So, paano ba siya naging 36? Kapag dalawang dice, ang isang dice meron kang 6 faces, tapos ang isang dalawang dice naman ay meron kang 6 faces, i-multiply mo lamang po yan. You will get 36. Hindi po siya ina-add, binumultiply po siya para makuha mo ang total number of possible outcomes. Parehas din po ito sa pag-toss ng coins. Halimbawa, ang isang coin meron siyang dalawang faces. You have the head and the tail. Dalawa. So kapag apat na beses mo siyang hinagis, magkakaroon ka ng total number of possible outcomes as 2 times 2 times 2 times 2. So this is 2 times 2, 4 times 2, 8 times 2 is equals to 16. 16 will be your total number of possible outcomes. Okay, so let's go back to the problem. Okay, so ito po ang total, ang possible outcomes kapag naghagis ka ng dalawang dice. Pwede kang mag-throw ng lalabas ay sa isang dice ay 1, tsaka 1. So, 1, 1 ang magiging sum mo. And then, pwedeng 2, 1, meron 3, 1, 4, 1, 5, 1, 6, 1, and so on. So, pwede ka ring 1, 2, 1, 3, 1, 4, hanggang sa 6, 6. So, kung bibilangin mo kung ilan ang total number of possible outcomes, sabi natin kanina ay 36. So, let's check kung 36 nga ba. So, meron ka itong 1, 2, 3, 4, 5, 6 sa taas. Ang pababa naman yun kang 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, 6 times 6, it is definitely 36 ang total number of possible outcomes. So, P is equal to number of favorable outcomes over total number of outcomes, which is 36. Ngayon, ang hahanapin mo na lang dito, ang number of favorable outcomes na ang sum down ng dalawang dice ay 11. So, hanapin natin dito. So, andito lang yan. 6 plus 5 is equal to 11 at saka 5 plus 6 is equal to 11. Sa mga tuwid, dalawa lamang ang iyong favorable outcome. So this will be 2 over 36, which is equal to 1 over 18 pag divide mo ang numerator at saka denominator by 2. So the correct answer in this question is letter C. Now, may mga variations pa pagdating sa paghagis ng dice. Sa simple probability, ang mga probable question dito ay pwede rin maghanap ng find the probability that the sum of the face of the dice is even. Okay, so kung even ang hanapin mo, so parehas pa rin. Ang total number of outcomes mo kahit anong hagis pa, anong hanapin is 36. So hanapin mo na lang ngayon yung mga evens. So you have 1, 1, 3, 1, 5, 1, 2, 2, 4, 2, 6, 2, 1, 3, 3, 3, 5, 3. You have 2 plus 4 is 6, 4 plus 4 is 8, 6 plus 4 is 10. You have 1 plus 5 is 6, 3 plus 5 is 8, 5 plus 5 is 10, 2 plus 6 is 8, 4 plus 6 is 10, and 6 plus 6 is 12. So yan po yung mga events. So bilangin natin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18. So meron kang 18. Pag pinapahanap ka ng even, ang sum or the probability is 18 over 36 or simply 1 half dahil kapag dinivide mo ang both numerator and denominator by 18, makakuha ka ng 1 half or 0.5 din. So, ganyan po ang tanungan kapag pinapahanap ka ng probability of throwing two pair of dice. So, next type of probability na palagi ding lumalabas sa mga exams. What is the probability of getting a sum when rolling two dice? So, isa pa. So, parehas pa rin. Ang total number of outcomes mo is P is equal to number of favorable outcomes over the total number of possible outcomes, which is 36 dahil 6 times 6 is equal to 36. Hanapin mo ngayon kung nasaan dito ang sum ay 9. So, dito lang yon 6, 3, 5, 4, 4, 5, saka 3, 6. Okay, wala na. So, 4 over 36, this is simply equal to 1, 9 kapag i-divide mo ang both numerator and denominator by 4. Okay? Dahil ang 36 po, dahil
Ang 4 times 10 is 40. So minus 4 is 36. So 9 po, 1, 9. So the correct answer is letter A. Next, we will proceed with question number 18. Ang number 18 po, baraha naman po ang pag-uusapan. Probability sa baraha, medyo advantage po dito yung mga nagtutong its, ang mga nagpupusog dos dahil alam na alam nila kung ano ang makikita sa loob ng isang deck ng baraha. Pero madali lang po ang probability dito sa when it comes sa a deck of cards. Okay? The question is, a card is drawn from a deck of playing cards. What is the probability that the card is black? A, 1/9, B, 1/6, C, 1/3, or letter D, 1/2. Yan. Parehas pa rin po ang formula ng probability, which is the number of favorable outcomes over the number of possible outcomes. Ngayon, ang problema natin ngayon, ilan ba ang possible outcome sa loob ng isang deck ng baraha? Okay. Kung nakakita na po kayo ng susugal, ito po ang itsura ng isang deck ng baraha. Meron tayong apat na suit. May suit of clubs, may suit of hearts, meron suit of spades, meron suit of diamonds. Okay? Lahat po ng mga suits ay nagko-contain ng mga cards na nagsimula sa ace, and then ace, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, meron kayong jack, meron kayong queen, meron kayong king. So, meron tayong isang deck dito ng clubs na 13. 13 din ang suit of heart, meron ding 13 ang suit of spade, at meron ding 13 ang suit of diamonds. So, kung 13 ito, 13 din to, 13 din ito, at saka 13 din ito, all in all, meron tayong 52. So, the total possible outcomes is 52. Ngayon, hahanapin na lang natin ang probability that the card is black. So, alin pa ang mga black dito? Itong suit of clubs is black. Meron siyang 13 dito. At itong suit of spade is also black, which is also 13. So, meron ka ditong 13 plus 13 is equal to 26 over 52. Kapag dinivide mo ang numerator and denominator by 52, magkakaroon ka ng 1/2. Okay? So, ang tamang sagot po sa question number 18 is letter D, 1/2. Ngayon, ang iba pang variations naman ang puntahan natin kapag pinag-uusapan ay baraha, probability sa baraha. Kung minsan, pahahanapin ka ng find the probability that the card is king. Basta simple probability lang po ito. Kasi medyo mahirap po yung compounded probability, which I will have also a lecture or a lesson later on. Okay. So, ngayon, pag pinapahanap ka, what is the probability that the card is a king? Okay. So, ilan ba yung total number of outcomes mo dito? Probability of a king, okay, is equal to, ang total number ng baraha is 52. At ilan lang ba ang king natin? Meron king of clubs, meron tayong king of clubs, meron tayong king of hearts, king of spades, meron tayong king of diamonds. So, meron tayong 4 over 52. Kung i-reduce mo, i-divide mo sa 4 ang dalawa. Ang 4 is 1, ang 52, ang 40 ay 10, ang 12 ay 3. So, meron pang 13. 1 over 13. So, ganyan po ang mga tanungan kapag ang hinahanap ay baraha. Or, ang isa pa, kapag pinapahanap ka ng what is the probability of getting a heart. Heart naman, kunyari, ang ipapahanap sa'yo. So, parehas pa rin. P is equal to number of favorable outcomes over total number of possible outcomes, which is 52. Okay, hindi nagbabago. Okay. So, ngayon, ilan ba ang heart? Meron kang 13 dito na hearts. A, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, Jack, Queen, and King. So you have 13 over 42, reducing further. Divide both numerator and denominator by 13. You have 1 over 4. 1/4 or 0.25. Okay? Madali po, hindi ba? So, isa pang uri ng probability. Maraming problems sa probability at ako litong-lito dati. Pero ngayon naiintindihan ko na at gusto kong maintindihan nyo rin sa paraang pagkakaintindi ko para po
mas madali po sa inyo ang probability. When a mother wants to have two children, both girls, find the probability that both children will be girls. Is it A, 1/4, B, 1/3, C, 1/9, or letter D, 1/2? Okay? So, parehas pa rin po ang formula ng probability. This is equal to number of favorable outcomes over the number of possible outcomes. Ang number of favorable outcomes dito ay, ang gusto niya ay dalawang babae. Pero ano pa ang number of possible outcomes? Kapag po dalawang anak, ito po yung unang anak, ito yung pangalawang anak. So, ano ba ang possibility sa unang anak? Pwedeng may babae at pwedeng lalaki. So, ito, pwedeng lalaki, pwedeng babae. Sa pangalawang anak po, kapag babae ang una, ang pangalawa pwedeng maging babae or lalaki. Okay? At kung lalaki naman po ang unang anak, ang pangalawang anak, pwede rin ang pangalawang anak ay babae at lalaki. Sa makatuwid, ang combination or ang total number of outcomes ay ito, girl-girl, meron kang girl-boy, sorry. Ang boy, pag naunang anak ay boy, boy tsaka girl, at tsaka boy, boy. So, we have here boy, girl, at boy, boy. Okay? Sa makatuwid, ang total number of possible outcomes mo ay 1, 2, 3, 4. So, the probability of GG is equal to 4. So, ano ba ang GG dito? Ano ba ang dalawang girl? Ito. So, isa lang. So, ang probability of getting both girls is 1/4, which is letter A. Okay? Isang variation pa ng question kapag mga anak ang pinag-uusapan, what is the probability of having one boy and one girl? Okay? So, ano ba ang total number of possible outcomes again na bura po natin? Merong GG, merong GB, merong PG, at merong BB. Bebe time. Okay. So, ano ba ang pinapahanap sa atin? Probability of having one boy and one girl. So, alin ba dito ang one boy and one girl? Ito, girl at saka boy at saka girl. So, 2/4 or 1/2. Ito po ang tanong kapag pinapahanap ka ng probability of getting one boy and one girl. Okay? So, ganyan po ang tanungan. So, let's proceed to number 20. Another probability problem na palagi din sa mga exams, kahit sa mga entrance exam sa college, kahit sa mga board exams, lumalabas din po. For 20, three fair coins are tossed simultaneously. What is the probability of getting at least two tails? Is it A, 1/4, B, 1/3, C, 1/2, or letter D, 1/8? Okay. Kanina po, diniscuss ko na ang pagkuha ng total number of possible outcomes. So, kapag nag-toss ka ng coin, kung ilang beses ka nag-toss, multiply mo lang yung by 2 kasi ang coin meron head tsaka tail. So, dito ilang beses daw? 3. 3. So, tatlong coin. So, 2 times 2 times 2 is equal to 8. So, 8 po ang total number of possible outcomes. Tandaan po natin yan, 8. Pero, let's illustrate para hindi po magulo sa inyo. So, ito yung first coin mo. Pag tinos mo siya, meron ka pwedeng maging head or tail. Katulad din po kanina sa mga anak. Ang pangalawa, pag unang tapon ang isang coin ay head, pwedeng kasunod niya ay HT. At kapag tail naman, pwedeng head tsaka tail din. Okay? Ang pangatlo, kapag ang unang coin ay head, pangalawa ay head din, pwede rin ang HT ang kasunod. Pag pwede rin kapag head ang first, tail ang second, pwede rin tayo magkaroon ulit ng head or tail sa pangatlo, and so on. So, ang total number of outcomes mo dito ay H, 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 head, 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 pwede ka rin head, head, tail, meron ka rin head, tail, head, meron ka rin head, tail, tail, okay? So, dito sa tail, tail, head, head, tail, head, tail, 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 head, meron kang teeth, tail, tail, tail. Okay, so ilan ba ang total number of outcomes mo? We have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So tama, 2 times 2 times 2 is equal to
8. So P, ang total number of outcomes natin is 8. Then, ang hahanapin natin of getting at least 2 tails. So, alin ba sa mga outcomes dito ay may dalawang tail? Ito, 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 at ito. Okay? 1, 2, 3, 4. At least 2. So, ang tamang sagot dito ay P is 4 over 8, which is equal to 1 half then or 0.5 pag pinahanap ka sa decimal point. Okay? Okay. So, isang variation sa question na dito din, pwedeng ipahanap din sa'yo ang probability of getting all heads or getting or get all heads kasi for example, all heads. Okay? Kapag pinapahanap ka ng all heads, isa lang ito. So, ito ang all heads over 8. So, this is P of all heads. So, this is equal to 1 over 8. Okay? This is the question. Okay? Pero ang question, tamang sagot sa question natin sa number 20 ay 1 half. Okay. So, yan po ang mga questions sa probability, simple probability na lumalabas sa exams, sa entrance exam sa college, kahit sa licensure examination for teachers, licensure examination for engineers, at kahit po sa civil service exam. So, it helps to know probability. So, yun lamang po ang para sa probability, simple probability. At magkita-kita po tayo ulit sa susunod na lesson. This is your Coach Toto. Good day to everyone.